Alam. Ito muna, mabit ka. Sa taas sana. As a matter of fact, gusto ko lamang po suportahan ang salitang ito dahil meron kaming kaibigan na naroon sa FIAMA nung gabing yun na nagsasabi Alam mo, matalino ka, no? sumusuporta dito sa sinabi ng ama ni Carlos. Marunong kang Samantala, mga makiramdam. kaibigan, kanina nung nagbukas ang palabas, He's sinabi only namin gonna move. na may There's no nangyari po camera. sa airport na may kinalaman kay Claudine Barreto, Raymart Santiago at sa journalist na si Mon Tulfo. Sa abot ng aning makakaya dito sa tabas, kaya sinabi ko po kanina ay susubukan namin buuin ang Whoa, Shane. Ito po ang narrative na ito. Pero ngayon, nagkaroon po ng isang eksklusibong interview sa DZMM at amin na nais ito gamitin at ipalabas dito sa tabas. Did he But I move? would like to No. start with some quotes that we got Did he move? from that particular interview of DZMM with Mon Tulfo. Ayon kay Mon, referring doon sa naganap sa airport. Sabi ni Mon, Yeah, he's "Inaawat moving. ko lang I si can't see her in the Claudine camera. Sa ginagawa niyang pang-iinsulto sa ground stewardess. Kinunan ko ng 'Cause I'm- cellphone ko." Ito po'y Mon Tulfo talking. Keep him Sabi moving. pa rin niya, mahina ang security sa airport na hindi sila umawan. When I submitted myself to security, may bigla na lamang sumakal sa akin. Magsasampa rin ako ng kaso. We got these quotes from DZMN. Ito po yung versyon sa naganap